Hello guys! Welcome back to my channel. This is me again, Jen. And for today's vlog, ituturo ko po sa inyo kung paano ako mag-i-edit ng mga funny effects and video effects sa aking mga videos. So, let's watch this, guys. Okay, let's start. Just click plus. And pipiliin natin itong 16/9. Hanap tayo ng mga videos natin, guys. Sa akin, pipiliin ko ito. Sample lang naman ito, guys. And then, pili ako ng part na lalagyan ko ng funny effects. For example, dito, video effects ang ilalagay ko dito, guys. Just click layer and punta tayo sa media. Meron ako mga na-download dito, guys. So, maghahanap ako ng mga na-cut ko na ng mga videos na na-download ko. Ayan. For example, dito ko siya ilagay. Ayan. And then, punta tayo sa chroma key. Just click here. Enable. So, mawawala na yung green, guys. So, check natin. Ayan, play natin ulit. Hi guys! Welcome to my channel. This is me again. And for today's gagawa tayo ng challenge na Chubby Bunny Challenge. Pwede tayo maglalagay dito ng mga sound effect. Like for example, sa akin dito, maghahanap tayo dito. Ayan. Click natin tong plus. So, automatic na yan. Check. Yan siya, guys. Play natin ulit. Check lang natin ito and then play. Hi guys! Welcome to my channel. This is me again. And for today's gagawa tayo ng challenge na Chubby Bunny Challenge. So, for today's video, nakakasama ko ang aking friend na si Ana. So, ayan guys. Ganun lang kasimple. 1, 2, 3